Yo, what's up? Magandang hapon. Yan. Balik muli tayo nagbabalik mga tropa sa ating pagbablog. At ngayong araw rest day pala ng ating mga Naukis mga tropa. Yan. So tapos na tayo sa bacterial flushing. Yan. Tapos na tayo sa pagbibigay ng purga, pagpapaligo, pagbabacterial flushing. Tapos ngayon naman rest day na muna tayo. Dahil kailangan din ng mga Naukis natin ng pahinga, diba? At sa susunod kasi na gawain natin at pagpapakondisyon natin sa mga Naukis natin is magbibigay tayo ng probiotics. Yan, probiotics. At pagkatapos ng probiotics mga tropa, magbibigay na tayo ng injectable na vitamins katulad ng MAVE o kaya vitamin B12 na liver extract. Ayan. So yun yung mga susunod na gagawin natin sa mga Naukis natin mga tropa, no? At dahil rest day natin ngayon, may nabasa pala ako dito mga tropa. May nag-comment pala dito sa ating YouTube channel. So shoutout nga pala kay Boss Mike. And so may nabasa kasi ako dito at parang nasaktan kasi ako dito mga tropa, no? Sobrang parang naawa ako. Yan, naawa sa kanasaktan din ako sa mga kapwa ko na breeder na gusto na magkaroon ng mga magagandang materyales na talagang pinag-ipunan nila, pero ang nangyari ito nga. So babasahin natin yung comment ni Idol Boss Mike. Ayan. Good PM sa'yo, Idol. Ano po ang reaction or thoughts nyo sa naglalabasang issue ngayon regarding sa Clark Expo or other expos na may mga seller daw na nagbebenta ng mga manok na pinamili lang daw sa iba pero ibinebenta ng mahal sa expo, at meron daw trainace na wing band number pero iba ang nakapangalan. Ayan, so thanks Idol sa sagot. Ayan. So ito mga tropa, so hindi ko na sana to hindi na sana ako makikisaw-saw sa usapang ito, pero parang naawa naman ako. So unang-una, ito mga tropa, unang-una, bibili ka ng mga materyales sa expo, diba? Kasi syempre gusto mo na magkaroon ng magandang materyales na galing sa inuudulo mo. Ayan, sa mga ina-idolize natin na mga anong tawag doon, mga sikat na mga breeder, diba? Nandyan na yung mga ibang manok na talagang tinitingala natin, katulad ng mga Boston Runhead. Ayan, nandyan na yung mga Kelso, nandyan na yung mga Gold, nandyan na rin yung mga kung ano-ano na mga linyada, sweater, ganyan, na mga linyada ng mga manok. So ngayon mga tropa, bilang tayo mga backyard level, ayan na, nasa backyard level tayo, syempre gusto rin naman natin iangat yung ating mga Naukis. Kumbaga sa gusto natin palaguin, kaya nga tayo bumibili ng mamahaling materyales. Ngayon, bilang tayo na mamimili, syempre pinag-iipunan natin yan ng mahabang panahon, na talagang tinitipid natin yung sarili natin para lang may maipon tayo at nang may maibili. Ngayon, yung nabili natin mga tropa is hindi yun yung tunay na linyada no? Breeder na ina-idolize natin. So ngayon, ibig sabihin napakasakit nun. Napakasakit nun kasi bakit ganun, no? Ina-idolize mo pero iba naman yung nakuha mo kasi gusto mo siyempre magkaroon din ng
ganun sa linyada ng idol mo, di ba? So ganun, so pinag-ipunan natin, pinag-ipunan nyo, pinag-ipunan ng matagal na yung sa sahod mo, naglalaan ka talaga ng pera para lang makabili ng ganung linyada, para lang may breed ka, para may maparami ka. So ngayon, hindi yun yung nabili mo. So ngayon, ito lang yung mapapayo ko sa inyo. Kung ganun na rin lang yung nangyayari sa mga expo, di ba? Ba't na dun ka pa bumili? Di mas maganda, bumili ka na lang dun sa mismong farm nila. Kasi dun sa farm na yon, sa mismong farm nung iniidolo mo, nandun na lahat. Dun mo na makikita lahat yung mga linyada nila. So wala silang maitatago dun kasi syempre makakapamili ka talaga ng mga iniingatan nila, inaalagaan nila ng mga linyada nila. So mas mahal nga lang siguro sa mismong farm, pero at least makakasiguro ka naman na yung linyada ng iniidolo mo is yun yung mabibili mo, di ba? Ganun kasi yung mga tropa. Kaya kasi sa expo, siyempre hanggang tingin lang, makikita mo lang, at siyempre walang bitaw kung yun ba talaga. Siyempre nakabase lang tayo sa wing ban number. Pero ito lang masasabi ko sa mga breeder din, na mga malalaking breeder, hindi rin naman kasi nila gusto na masira yung mga pangalan nila. Meron din yung mga breeder na talagang tapat sa mga buyer nila, mga tropa. Kaya siyempre yung mga breeder na yan, yung kung ano yung linyada nila, yun lang talaga yung binibenta nila. Hindi ko nila lahat na nanluloko, pero meron talaga yung mga ibang breeder talaga na gusto nila kasi makatulong sa mga kapwa nila breeder, lalo na sa mga katulad natin na backyard breeder, mga tropa. Makakatulong, gusto na lang makatulong sa atin. Yun nga lang, mga tropa, siyempre dapat alamin na muna natin lahat talaga sa mga iniidolo natin. Siyempre makikita nyo naman, mga tropa, no, sa mga manok nila, kung talagang quality o yun talaga yung linyada nila. Kasi imposible naman na hindi natin sila pinapanood. Imposible naman na hindi natin na papanood yung mga sayaw ng mga nokis nila, di ba? Katulad na lang ng mga ibang breeder. Pero mas mahal nga lang siguro kasi hindi ko pa nasubukan talagang bumili sa mga expos, sa mga malalaking farm. Pero kung pagbabasehan natin, mga tropa, yung mga linyada ng manok na talagang gusto natin na mapasa atin, o gusto natin na maparami, kasi yun nga yung talagang pinag-iipunan natin, gusto kong sabihin na lang sa inyo, mga tropa, na tayong mga mamimili, mas mainam lang dumiretso na lang tayo sa mismong farm ng iniidolo natin, para nang sa ganon makakuha tayo ng mismong linyada nung mismong iniidolo natin, para naman sa ganon hindi rin masayang yung pinag-ipunan natin ng matagal na panahon para lang makabili ng materialis natin. So payo ko lang, mga tropa, wag tayong basta-basta na magtiwala lang sa mga nakikita natin, o wag tayong basta-basta na bibili ng hindi tayo sigurado, di ba? Pero kung para sigurado, ayan nga, kanina ko pa sinasabi, mas mainam lang dumiretso na lang tayo sa mga farm ng mga iniidolo natin. Yun. So yun yung mga tropa, no, sa issue about sa Flight Expo na yan. Pero siyempre hindi naman natin masisisi yung ibang breeder na ginagawa yan kasi gusto nilang kumita. Gusto nilang kumita kasi ang iniisip ng mga ganyan na breeder, di bali ng makapanloko tayo, importante kumita tayo.
So ganun yung isip ng mga ibang breeder. Hindi lahat wala akong minimum, pero ganun talaga. Kasi pera-pera na yan mga tropa eh. Pera-pera na yan. Kasi kunwari, syempre bibili din naman sila sa atin kasi maraming humahanga sa atin. Kahit na sa ibang lugar natin kinuha yung mga manok, basta binenta natin at nakita nila na tayo yung nagtitinda, may bibili sila kasi syempre iniidolo tayo. So ganun yung isip ng iba. Importante kumita sila. Ayan. Pero ito lang mga tropa, no, sasabihin ko, yung mga ganun yung ganun na nanlalamang sa kapwa, sigurado lalagapak din yan mga tropa. Maniwala kayo sa akin, lalagapak din yan. Kasi hindi man natin sila nakikita, pero mayroon dun sa taas na nakakakita sa kanila. Tayo naman na mamimili, syempre hindi naman natin kinuha yung pinambili natin sa masamang paraan. Kinuha natin yun sa pinag-ipunan natin, kinuha natin yun sa marangal na paraan. Kaya walang imposible gagabayan tayo ng nasa taas mga tropa. At yung nabili nyo na hindi talaga yun yung mismong linyada ng manok na iniidolo nyo, masasabi ko lang na ikuan nyo na lang mga tropa, pagpasadyos nyo na lang yan. Meron yung araw na talagang makakakuha kayo ng totoong linyada ng iniidolo nyo. At isa pa mga tropa, hayaan nyo na, kasi Diyos na ang bahala sa kanila. Yan. So yun lang yung payo ko sa inyo mga tropa, hayaan nyo na. Kung nasayang man yung pera nyo, babawi na lang kayo, bumangon na lang tayo ulit. Ganun din naman kasi sa pagbibreed mga tropa diba? Pag ganun na nagbibreed ka, ngayon anong nangyari, may dumating na sakuna, nawala lahat ng manok mo, diba? Bibangon at babangon ka pa rin, itutuloy at tutuloy mo pa rin dahil yan ang pattern mo. Maliban na lang kung talagang ititigil mo na ang pagbibreed, yun na talaga mga tropa, yun na yung sinyalis na kailangan mo na stop. Pero kung talagang passion mo ng pagmamanok, hindi ka titigil, hindi ka talaga titigil. Hahanap-hanapin mo yan. Maniwala ka sa akin, hahanap-hanapin mo yung pagmamanok na yan. Kahit siguro hanggang pagtanda mo, hahanap-hanapin mo yan. Kaya yun lang mga tropa, tayo ko sa inyo, hayaan nyo na yung mga manok na nabili nyo. At yun lang may papayo ko, bumangon na lang tayo ulit. So huwag nyo na lang ulitin ang bumili sa breeder na yun na pinagbilihan nyo, na trace nyo na iba yung pangalan. Huwag nyo lang ulitin bumili dun. Ganun lang yung humanap na lang kayo ng breeder na talagang nagtitinda ng talagang sariling linyada nila. Kasi alam niyo mga tropa, yung ibang breeder kasi, ito lang napansin ko lang, yung ibang breeder kasi mga tropa, hindi sila nagbibigay ng sariling linyada nila. Ayan, hindi talaga sila naglalabas. Alam niyo kung bakit? Kasi ayaw nga nila na makalaban ang sariling linyada nila, kasi baka yun pa yung isang dahilan na baka yun pa yung itatalo nila. Yun yun yung dahilan nun. Kaya minsan yung ibang breeder, kunwari ang linyada na is yung mga talagang bigatin na manok, hindi na ako magbabanggit bigatin na mga linyada ng mga manok, siyempre hawak nila yun signature na linyada nila yun. Ngayon pag naglabas sila, ibig sabihin nun, pag dumami yun, makakalaban nila yung sariling linyada nila. Katulad na ng pure, diba? Sinasabi nila pure. Ayan, pure. Once na naglabas sila ng pure na trio, diba? Naparami mo. Ngayon, yung pure na yun, naparami mo, magagaling yung linyada na yun. Tapos hindi nagtagal, naging umasenso yung tao na yun na nakabili sa kanila. Ngayon hindi imposible na nakakatapat nila yung tao na yun. Tapos sariling linyada nila, kasi malaking breeder sila, sariling linyada nila, kakalabanin nilang ang linyada din nila. O diba? Paano kung natalo sila dun sa linyada na yun? O diba?
sino ngayon ang aangat? Di yung nakabili sa kanila. So yun ang iniiwasan nila. So yun ang iniiwasan ng mga breeder, malalaking breeder mga tropa. Pero yun nga, payo ko lang sa inyo, kapag gusto nyo talagang makabili ng linyada o signature line ng mga iniidolo natin, dumirekta na lang po tayo sa farm nung iniidolo natin. Sigurado dun mapipili mo talaga yung gusto mo na linyada ng manok nila. So yun lang mga tropa. So yun lang yung masasabi ko about sa Clark Expo na yan, sa issue na yan. At rest din naman ng mga manok natin, mga manokes natin, kaya yun na lang yung naging vlog natin. So Boss Mike, sana nasagot ko yung tanong mo, at sana naipaliwanag ko ng maayos, sana katanggap-tanggap yung sinabi ko. ayun. So yun lang mga tropa. So yun lang yung naibibigay ko na payo sa inyo. Sa akin kasi mga tropa talaga, itong linyada ko Boston Gold, ito, ayan, Boston Gold, dun ko lang kinuha yan sa pinsan ko mga tropa. Ayan. Pero yung pinsan ko kasi mga tropa, nakakakuha kasi siya dun sa malalaking farm, pero hindi na sa bigatin na farm. So dito lang sa mga farm dito sa malapit sa amin, dyan lang siya nakakakuha. Bale ito kasi mga tropa, two-way cross lang talaga to. Two-way cross yan, yung Boston Gold natin. Tapos yung ito yung kanyang mga tropa, parang ano bang tawag doon? Ito pinsan niya to. Ito sa kayo magpinsan mga tropa. Ito yung polish natin na Boston Gold. Ayan Pero syempre nakakross na kasi to sa hatch. Kaya yung hatch mga tropa is Picom. Kaya ito Picom to. Pero yung pinsan niya na yon straight com. So yan mga tropa na. Yung dalawang yan yung pinaka unang materyales ko talaga na nakuha ko. Pero doon na ako kumukuha sa pinsan ko. Kasi yung pinsan ko na yon madalas nagpupunta sa mga farm dito malapit sa amin. Kaya hindi naman ako lulukuhin ng pinsan ko kasi alam ko naman yung mga linyada niya. Itong mga tropa, yung anak nito nanalo na 3 beses dito sa Bulinaw. Yan, nanalo na 3 beses yung anak nito. Tapos yung kapatid naman ng Boston Gold natin mga tropa, yung kapatid natin ng Boston Gold natin is nanalo na rin ng 2 beses. Sasabi ko na winning line yung mga nakuha kong materyales mga tropa. So yun naman yung mga nibreed ko sa mga to. Yan. Tapos mayroon din tayong nakuha na nahiram na pure na Mount Banahaw line. So wala na kasi dito, binalik ko na mga tropa. So yun nung tatay ng mga Macrae natin. Yan. Kasi yung nanay niyang Macrae natin is pure na Macrae. Tapos ni-cross ko siya sa pure din na Mount Banahaw. So black hatch ang tinawag ko sa kanila kasi black Macrae saka hatch. So ang tinawag ko na sa kanila is black hatch. So yun mga tropa. Tapos itong mga to, Boston din ang tatay ng mga to. Yan, Boston yung tatay ng mga to. Tapos ito naman mga tropa, ang nanay nito is yung Boston. Tapos yung tatay niya is Golden Boy. Yan, Golden Gray yung tatay nito. Yan. So Boston din siya. Pati yung gray natin dito, Boston Gray din to. Yan. Tapos yung mga ibang nokis natin doon is yung mga pinapalaki natin Boston Hatch din. Yan, Boston Hatch. So almost karamihan sa mga linyada ko dito is Boston, Hatch, tapos Sweater. Ayan, so 3 linyada lang yung meron ako mga tropa. Hindi na ako kukuha ng napakaraming linyada. Ang hirap. Tama na yung 3 linyada, pero hindi ko pa alam kung ano ba talaga yung ipopokus ko. Pero ang napapansin ko kasi mga tropa is yung black hatch natin.
So yung mga black hearts natin yung na kikitaan ko talaga ng magandang kalidad kasi itong black hearts natin two-way cross lang to. Yan, two-way cross lang mga to. Alright mga tropa, so yun lang yung mga vlog natin. At shout out sa iyo Boss Mike. Yan, so see you po sa next na vlog natin mga tropa.